magandang gabi po sa inyong lahat. Happy Sunday po, February 12. Tayo ngayon, pag gumagana yung Facebook page natin na isa. Antay lang natin. Mega shoutout po. Mega shoutout po dyan sa Facebook page natin. Hindi pa ito nagana. I-release muna natin. Deleting. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat at mega shoutout dito sa YouTube channel natin ng Alipin ni Jesus Nazareno din. At ganun din sa YouTube channel natin at saka sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Dito sa Alipin ni Jesus Nazareno, ayun, gumana na. Nalit sila. Magandang gabi po sa inyo. Meron na tayo. 3 po yan, naka-live. YouTube channel, bagong Facebook page natin yung nasira yung nahack yung Facebook page natin na original, Alipin ng Ama, Jesus Nazareno. Nandito naman tayo sa kabila, Alipin ni Jesus Nazareno. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pipili po ako ng kwintas para dito tayo sa Alipin ni Jesus Nazareno. Yung dalawa, para dito po sa Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Yung susunod po, yung dalawa, para dito po sa YouTube channel natin. Kaya kailangan nyo po mag-subscribe sa YouTube channel natin. Ngayon, makikita ko po kung sino po nagpa-follow doon. Tinuro na po sa akin. Pero alam ko na rin po yun. May basic pa pala madaling makita. Maraming salamat po sa 100 sa Alipin Jesus Nazareno. Dito naman 444. Mag-follow po kayo rito sa Facebook page natin. Kasi kung manalo kayo rito sa Facebook page, dito sa original natin Facebook page, at lagi kayo nag-share dito sa Facebook page natin na bagong Alipin ng Ama, ay Alipin Amang Jesus Nazareno, wala akong magagawa, kayo pa rin ang mapipili. Dito naman sa YouTube channel natin, mag-subscribe kayo. Kasi susunod, papatayin ko yung Alipin ni Jesus Nazareno. Ibig sabihin, hindi ko siya bubuksan. Ang bubuksan ko lang, dalawa lang, Alipin ng Ama, Jesus Nazareno, at ganun din. Tatanggalin ko po dito sa kabila kasi may nanalo na diyan eh. Hindi po pwedeng para malaman ko kung sino po nag-ano doon. Ako po, idol. Mega shoutout po sa inyong lahat. Umpisa po tayo ngayon. At meron pa pala nagme-message pala diyan, nalagay na pala yung mga pin. Wala po tayong gamutan ng February 14. I-date nyo muna po yung mga asawa nyo, pati mga girlfriend o boyfriend nyo. Ipagpahingan nyo muna po yung sarili nyo. May healing water po tayo dyan para painumin yung girlfriend nyo, boyfriend nyo, mga manliligaw nyo. Baka sakaling kayo na po at ipuin sila ni Kristo, kayo lang po makasama habang buhay. Sana maintindihan nyo po. Masyado palang mababa ito. Taas kong konti. Naiipit yung volume. Ano naman bigla. Medyo naman walang volume. Gumana yung volume. Yun po. Mega shoutout po sa lahat na nanonood dyan. Mega shoutout dito sa 170, 60, 28 sa YouTube channel natin. Yan. Wala naman tayong kita dyan sa Facebook page eh. Dito lang po tayo nakikita. Pa-shoutout po. Primo po, Panis from California. Ricky, Dakanay. Mega shoutout. Yung mga nagpapa-schedule po ng blessing, house blessing, 10 katao lang po ang kaya kong gamutin pag nag-house blessing. Hanggang 12 tao lang, 12 lang. Hindi na po pwede tumaas doon. Pag nagpapa-house blessing po kayo, house blessing, personal po kayo pupunta kaya po sinda para mabigyan po kayo ng schedule.
Yun lang po masasabi ko. Yan. Ihatid niyo po kami, susunduin niyo po kami. Yan. Hindi po ako nagko-commute. Yan. Maraming salamat sa BM Room. Nagbigay ng 50 star. Dito sa bagong Facebook page, so wala, hindi ka pa pwede magbigay ng star dito. O yan. Rada, mega shoutout. O dito sa YouTube channel ko, shoutout po ka dyan. Maraming shoutout, Imundugian. O nalilito na yung mata ko sa kagaganon. Masaya lang ako, kaya swerte yung gagamutin ng February 15, 16, 17, 20, 21, 23. Bago kami pumunta ng Baguio. Kasi bakit? Yung ulo ko, bumbu na bumbu ninyo na makupapansin ito. Kasi yung kalahati ng ulo ko yung nakaraan araw, na-stress talaga ako. Naawa kasi ako sa mga pasyente ko. Ang dami yung comment doon, hindi kayo pumupunta sa YouTube channel ko. Masaya po ako. Maraming salamat po. Magsisimula na po tayong healing water. Lisa Enriquez, mega shoutout sa'yo. Magpagaling ka. Si Sally, sayang, makasama sana ng Baguio. Ikaw, hindi. Ulitin ko po ha, wala po tayong gamutan ng February 14. Araw po yun ng Martes. February 15 na po kayo pumunta. Kahit sino po pumunta rito, kahit hindi naka-schedule, agahan nyo lang po. Wala pong problema. At dalhin nyo po yung pananampalataya at pananalig nyo kay Hesus Kristo. 10-10 pa lang. Lahat. Lahat. Alipin ni Jesus Nazareno, yung original, alipin Ama Jesus Nazareno. Pati doon sa YouTube channel ko, kung nakasubscribe siya, nabigyan siya ng notification bell. Lahat yan. Kaya ko lang yung sinadyang buksan para makita ko kung sino nag-share. At pipili ako eh. May monitoring ako, kala nyo, hindi nyo na. Tinuro na sa akin to. Kaya malalaman ko. Kaya bukas, mag-a-announce ako kung sino po ang nanalo dito sa lumang YouTube chat, sa Facebook page natin ng Alipin Jesus Nazareno. 4 lang po ang kukunin ko dyan ha. 4 lang. Dito. Susunod, mag-healing water ulit ako. Ano ba ngayon? 12, 13, 14, 15. Basta't mag-healing water ako. Bago kami umalis papuntang Baguio. Pero mapapaaga. Para dito ko naman ilagay yung 2 kwintas. Yung 2 dito sa YouTube channel. Ito, ikakat ko muna yung original natin Facebook page. Para malaman ko kung papasok sila lahat dito. Ngayon, kada isang buwan, magbibigay pa rin ako ng kwintas. Isama mo po ako, Apo. Ay, si Ate Norma Caballero yun. Ang pinakamayaman sa Calaveria. Marami nagpapaservice, Ate Norma, sa lugar nyo. Kaso hindi ko pa tinatanggap. Kasi napakalayo. Tsaka ang dami pa. Mega shoutout sa Ate Norma Caballero yun. Shoutout din niya kay Ate Carmen. Shoutout din kay Tita Chay, Tita Tess. Shoutout din kay Ate Terry Maximo sa nagbigay ng cellphone na iPhone 14 Max. Shoutout sa nagbigay ng NMAX sa akin. Alam kong nanonood po siya. Alam ko pong nanonood siya rito. Kaso ayaw niyo po sabihin. Baka daw maingit. Thank you so much po pala. Ulitin ko ha, last na po ito. Magsisimula na po tayo. Yung 4 ngayon pong kwintas ay pipili po ako dito sa original natin Facebook page na Alipin Jesus Nazareno. Susunod po, ipupull out ko na kasi lahat yun eh. Susunod, yung 2 dito sa bagong Facebook page natin ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Susunod po, 2 naman sa YouTube channel. Balik puputulin ko tong Facebook page natin kasi pag nag-live ako rito para malaman ko kung sino pumapasok. Ngayon, 2 lang ang bubuksan ko dyan kahit sa YouTube channel, yung original muna. Ika-copy paste ko na lang. Yan. Maraming salamat po. Binuksan ko po yung tubig nyo po. Maraming salamat po. Sana mapalad po akong mapili. Yung dito po sa YouTube channel natin, dito. Mag-share lang kayo. Dito sa bago natin. Pati dito kayo. Huwag kayong hindi mag-share kasi malalaman ko yung kung hindi kayo nag-share.
Kahit dito kayo manood sa kabila, pipili ako dyan. Pag-ingatan nyo po yung kwintas. Ulitin ko ha, yung kwintas po, bago tayo magsimula mag-healing water, yung mga baguhan po ha, sa kwintas muna tayo magsasabi. Yung kwintas po, wala po siyang pinagbabawal kahit saan. Kaysa patay man, sa sementeryo man, sa CR, kahit saan wala siyang bawal. Kahit ipaligo mo siya sa dagat, mabasa siya, wala pong bawal ng kwintas. Ang pinagbabawal lang ng kwintas ay 3 lang. Natural, bawal po pumatay ng tao. Pangalawa, bawal po makiapid sa kanya at magnasa. Magnasa po ng hindi pag-aari ng iba. Hindi niya naman kayo sasaktan, pero bibigyan niya lang po kayo ng leksyon. Ang kwintas po, pag kaliwete po umiinit banda rito, yan, para mainit po yan dito. Yung kwintas, i-demo ko na ha. Ipagpag mo, sambitin mo si Kristo. Ibig sabihin, may makakaaway ka banda rito. Yan, nakikita nyo naman po yung braso ko yan. Yan, may makikita, mayroon po kayo mararamdaman dyan sa kaliwete. Sa kaliwete lang po, ipagpag nyo po, sabihin nyo in Jesus' name. Kung sino man makakaaway ko, umupay hintulutan ng Kristo. Amen. Kahit isang ganun nyo lang po yan, gagana na po yan. Pag sa kaliwete naman sa paa, malapit po sa tuhod, pero sa gilid ng tuhod, di ba ito'y tuhod? Sa gilid po, dito sa palabas. Yan po, yung kwintas na yan, ibig sabihin po, may madidisgrasya. Halimbawa, nakasakay kayo ng tricycle, jeep. Huwag niyo po ipagdasal yung sarili niyo, bagkos ipagdasal niyo yung driver. Naririnig niyo po ako dyan sa sa lumang Facebook page natin. Alam ko naman dito sa bagong Facebook page natin tsaka sa YouTube channel ko, alam ko naririnig nila ako. Naririnig niyo po ba ako dyan para naintindihan niyo po sinasabi ko? Sama niyo po ako sa Baguio. Naririnig niyo po ba ako dito po sa yung lumang Facebook page natin, Alipin Jesus Nazareno? Tinatanong ko po kayo kung naririnig niyo po ako at mag-message po kayo at para mapaliwanag ko ito ng gusto. Kasi dito po kukuha ng 4 na mananalo. Ang tanong ko po kung naririnig niyo po pa ako dyan sa Alipin ni Jesus Nazareno o malinaw po. Yan. Kasi alam ko naman dito sa Alipin ni Amang Jesus Nazareno, alam ko naman po naririnig niyo ako hanggang dito sa YouTube channel ko. Balik tayo rito sa paa. Ibig sabihin po, pag nakasakay kayo ng sasakyan, pag yun po ay umiinit na parang pinagpapawisan kayo, ibig sabihin, po pwede pong maaksidente, mabangga sa sasakyan nyo. Pero bihira naman po mangyari yun. Kasi kasama naman po kayo, nasiselyuhan naman po yung jeep o ano man sasakyan. Kahit sa kayo magpunta, nasiselyuhan niya po yung sasakyan. Kaya nasolve kayo ng bahay. Itapon nyo lang po yung sakit. Then, 2 na po. Yung pang-4 po, sa kanan na. Yung kanan po rito, parang may humahawak sa inyong malamig. Nagbukas kayo ng ref. Dito sa kanan. Dito. Huwag nyo po tatapon yan. Ang gawin nyo, sabihin nyo kay Jesucristo, kung kalooban nyo po ito, nabigyan nyo ako ng swerte, salamat po, Ama. Sino ba ako para hindi tumanggi? Thank you so much po, Ama. Huwag mo itapon, sabihin nyo na lang thank you. Amen. Pero pag gumawak po yan sa ulo, dito, parang may humahawak na malaking kamay na hindi mo mawari, ibig sabihin po niyan, darating na po yung swerte nyo. Hindi ko lang alam kung kailan. Pero pinakamabilis po yun ay 1 buwan. Pero huwag nyo pong isipin kung ano swerte yun. Kaya nga surprise eh. Pero yun po ay ikakatuwa ng puso nyo. Hindi ko alam kung pera, kayamanan, swerte, sa anak, pagtatapos mag-aral, makakuha ng trabaho ang pamilya nyo, napaka-importante po yun. At wala po tayong sakit. Yun po yung pangalawang, yung dito niya po sa ulo. Tapos minsan, pag nagdarasal po kayo sa kwintas, para alam nyo na ha, umiinit po talaga yan. Dito po sa katawan nyo. Hindi po yan laging nilalabas pinapakita. Pusa yan po yan lalabas kahit ilagay nyo po yan. Tumatagos po yan sa damit minsan. Basta totoo po yung sinasabi ko. Ayan. Dito yan. Pag umiinit po yan, kaharap nyo po yung mga tao na sa paligid nyo, ibig sabihin yung tao nyo may gagawin sa inyong masama. Sasabihin nyo sa puso nyo at tawagin mo siya. Pag nakakita po kayo yung dasal doon na walang pangalan, yung pong ilalagay yung pangalan sa kanya. Yung pangalan po nyon, wag nyo pong ipangalan yung mga sikat na artista. Yung unique pong pangalan. Po pwede po yung hatiin yung pangalan nyo, yung middle name nyo, ay pangalan nyo, middle name nyo, apelido nyo. Rambulin nyo na lang po yun. 7 years old lang po yun hanggang 5 years old na bata. Nanghel po yun. Yan. Sabihin nyo po sa kanya,
kung bakit ka kinakabahan, gabayan mo ko, pero tumawag ka muna kay Papa Jesus. Yan. Pagdating po sa mga maligno, pupunta po kayo sa kahit saan. Outing, maraming puno, kahit saan, kapitbahay, o may mga bagay na hindi nyo kayang ipaliwanag, tumataas ang balahibo nyo yan. Ibig sabihin yan, para po silang magnet. Kunyari, ikaw ito. Itong basong ito, yan. Kayo po ito. Ito kayo, may suot na kwintas. Ito po yung mga multo, elemento, masamang espiritu. Ibig sabihin po yan, gusto po nilang lumapit sa inyo. Madidetect niya po yan na umiinit yung katawan mo at kinikilabutan ka na malakas. Kahit ayaw mo naman isipin, bakit ganitong katawan ko? Kasi nga po, yung agimat nyo po, yung pangontra nyo, panline detector po yan. Nadidetect niya ang lahat ng negative energy. Kasi nga po, galing po mga batang anghel po yan. Ibig sabihin ng batang anghel, wala po silang galit at hinanakit sa puso at hindi sila marunong makiapid at bagnasa. Sila ay mga bata pa. Kaya mas malakas ang pakiramdam nila. Yan. Ibig sabihin niyan, pag nagpaparamdam po yan at nanginginig yung mga katawan nyo, ibig sabihin, may nadidetect po siya ng negative energy. Depende po kung depende kung maligno, laman lupa, elemento. Hindi mo po yan iniisip. Kasi wala ka naman tension na takutin mo sarili mo eh. Ibig sabihin po yan, papasok yan sa isip mo, nagpapaliwanag siya. Mabilis lang yon, parang kislap mata lang. Malalaman mo na mayroon pa ng tao doon na hindi naman mo nakikita na normal. Sabihin mo sa kanya sa isip mo, hindi mo nakita, parang pumasok siya sa isip mo kung babae siya lalaki, maitim siya, duwende siya, matulis ang tenga niya. Sabihin mo, nararamdaman kita sa isip ko, sa aking kapangyarihan ng pinagkaloob ng Diyos. Lumayas ka dyan sa pangalan ni Kristo. Tawagin mo agad si Papa Jesus in Jesus' name para mas mabilis. Tapos tawagin mo yung agimat mo, selyuhan mo ako, iilaw yon. Unang tatawagin lagi si Papa Jesus bago yung pangontra nyo. Automatical kasi pag tinawag nyo agad si Papa Jesus, 100% nabubuo yung spiritual na malakas. Kasi gabayin nyo lang sila. Number 1 pa rin. Tapos saka mo natawagin yung pangalan ng agimat mo. Pwede mo sabihin sa kanya, kaibigan, mo, ano bang tatawag mo sa kanya? Ilaw, liwanag. Nakakaramdam ako ng takot. Yan, siya na bahala niyan. Trabaho niya na yan. Basta banggitin mo in Jesus' name. Ngayon naman, sa mga marunong magdasal, yung budol-budol, yung mahilig yung mga ganun, yung magbubulong-bulong, yung mga mata po nila niya nakaganyan, no? Yan, parang ganyan. Yan, parang katulad yung mata ko, para conjuring. O, yan. Tapos yung dito po niyang ganyan. Pero pag tingnan po ng normal na mata natin, pag wala kang suot niyan, parang ganito, normal lang ang paningin ko. Pero, tapos yung kilay po nila naggaganyan, no? Ganyan po kilay niyan, yung may mga kinakakayan. Parang nakaganyan po sila, parang nakakatakot ang mukha nila, maitim, na mapula-pula. Ibig sabihin, huwag kang matakot sa kanya. Nakikita mo sila, pero hindi ka nila nakikita. Sabihin mo lang kay Jesucristo, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Kristo, huwag niyo pahintulutan kung ano mang gagawin na masama na tao niyan sa akin. Kausapin niyo pa rin siya. Pag tinatapik-tapik-tapik kayo, tapik-tapikin niyo rin. Sabihin mo, hindi ka bibili. Huwag mo na akong tatapikin, masakit yung balikat ko. Pwede po kayo magdahilan. Ayaw ng agimat nyo na nagpapatapik kayo, yung mga pangontra nyo. Ayaw niya po niyan. Ngayon, kailangan po sa isang buwan, napasok po kayo ng simbahan. Kailangan nyo pong pumasok sa simbahan at magdasal siya. Walang sinasabi sa agimat, sa pangontra, kung ano man ang relihiyon mo. Ang sagot lang doon, ipasok mo lang siya sa tahanan ng Diyos. Manalangin ka at magdasal. Ang pagkain po ng agimat nyo ay nandun na po yung sa ibibigay ko. Hindi nyo pwedeng hindi papakainin yung mga pangontra nyo. Wala pong ang tengero na naghahawak ng mga medalyon, kahit matatanda, sinauna matatanda o bagito, sino na tinuruan sila, ay hindi pwedeng hindi po pinapakain yung pangontra nyo. Dahil yung pangontra po, hindi po yung susunod sa inyo kung hindi nyo po siya papakainin. Kasi hindi mo siya pinapahalagahan. Ibig sabihin, ginawa mo lang siyang palamuti sa leg mo. Hindi mo siya binibigyan ng pagkain niya. Opo, dadaan po pa rin yun sa ama namin. Aba Ginong Maria, sumasampalataya ka. Pero number 1 pa rin po ay yung pagkain nila. Kasi nandun si Papa Jesus, binabasbasan sila at tumatawag ka upang lumakas sila. Kaso hindi mo nga sila mapapaamo kung hindi mo sila papakainin na nagmumula sa iyong puso.
Kasi ikaw ang sumasambit ng kanilang pagkain. Parang kumakain ka rin ng pagkain nila, nagmumula rin yun sa puso mo. Smile. Ha? Smile daw. Picturean pa ako na pasinda. Storbo to. Yan. Yan po yun. Kailangan nyo rin po silang pakainin. Alalahanin yung sinabi ko kanina, 7 years old lang po yung pinakamataas doon at saka 5 years old. Natural po papakainin nyo sila. Pero hindi po sila araw-araw kumakain. Tuwing Friday lang, isang beses lang po. Alas 6 ng umaga, 6 ng gabi. Kung hindi nyo po siya mapakain ng gabi, ng alas 6 dahil may ginagawa kayo, naglalaba kayo, nagluluto kayo, malis kayo, siguro naman bago kayo matulog, magdarasal muna kayo. Pwede nyo po sambitin ng pagkain niya. Pero kung nasa biyahe po kahit malayo, kung nasaan man kayo pumunta, nag-shopping, etc., at nag-outing, siguro naman sa tagal mo nang dinadasalan yung agimat mo, makakabisado mo na. Kahit nakaupo ka sa sasakyan, sumakay ka ng aeroplano, sumakay ka ng papuntang Bicol o Samar, at nakasakay ka sa sasakyan, ay pwede mo naman po siyang dasalan sa pamamagitan ng iyong isipan, hawakan niyo po siya upang magkaroon po siya ng lakas at isalin niya po to sa inyo. Yun po yung agimat, yung pangontra nyo. Sa negosyo po ay pwede siya. Madiditik niya kung ano bang gusto mong negosyo at sa paramdam niya kung hindi naman to magiging maganda. Pag pinahalagaan nyo po siya, ay pahalagan niya rin ang buhay nyo. Tapos po, yung pangontra nyo po, pag may sakit kayo, pwede nyo po siyang tawagin. Una magdasal kay Papa Jesus bago kayo matulog. Tawagin mo siya. Sabi mo, kaibigan, ewan ko kung nung tatawag nyo sa kanya, agimat, anting-anting, etc. Sabi mo sa kanya, nahaplusin ka kasi ikaw yung amo niya. Oo. Ikaw yung nagpapakain sa kanya, ayaw niya rin yung nasasaktan ka. Gagamutin ka niya. Pero gagamutin ka niya pag tulog ka lang, ha? Hindi ka niya gagamutin. Advance happy birthday. Advance happy birthday daw. Ito magulo. Happy Valentine's pala, sorry. Ngayon, di nandun na po yun. Pag matagal nyo na po yun sila napapakain, pagka gusto nyo po siya ibigay sa mga anak nyo, ibigay nyo lang po yung pagkain at dasal niya. Nasa anak nyo na po kung papalitan. Pag may sakit po yung mga anak nyo, baka sipon lang at ubo lang dahil lang sa klema, huwag nyo po siyang gagamitin. Kung kinakailangan lamang, pabalik-balik po siya sa medisina at hindi po matuklasan. Pwede nyo po siyang kunin at ilagay sa puso ng pamilya nyo. At sambitin mo lang yung in Jesus name 3 beses at tawagin mo ng ikalawa yung kaibigan mo, yung agimat mo, iilaw yun. Okay po, naintindihan nyo na po. Ayan. Sana maintindihan nyo. Kasi hindi to para sa akin, para sa inyo. Yan. Kung napapansin nyo, wala akong suot na agimat, diyan kayo nagkakamali. Meron po akong suot na agimat, yun nga lang, hindi nyo nakikita. O nakikita nyo po nagsusot ako ng rosaryo. Kasi po, nakaikot na po yan sa leeg ko. Ayan, napapansin nyo, binibiro ko kayo minsan. Yan lang po yun. At yung pangontra po, ay pwede rin po siya, kung gusto nyong tumataya kayo sa loto, hindi niya naman po kayo pagpapawalan. Alam po may taong ganun. Kung kayo man po ay nagsusugal, dahil libangan nyo lang po, hindi niya naman po kayo pagbabawalan. Huwag lang po yung sobra-sobra. Oo. Yun lang po sinasabi ko. Hindi po talaga minsan maiwasan ng tao na magdagsusugal. Pero wag po isugal yung perang kakainin nyo na ng pamilya nyo at isusugal mo pa at sasabihin mo pwedeng manalo. Pwede kanyang pagbigyan manalo kung kinakailangan, pero pag nanalo ka na, pwede ka nang umayaw. Kasi pag ginawa mo pa yun, ipapatalo niya yun kasi wala kang salita. Oo. Kung tataya po kayo ng loto at hindi naman po maiwasan to dahil kasi sino bang taong ayaw manalo sa loto, kahit ako, gusto ko manalo. Kung magaling lang ako manghula, dinahulaan ko na tumama sa loto. Marami akong pera at marami ko na may pamimigay. Pwede niyo po siyang gamitin kung kinakailangan lamang. Yun lang po yun. Wala naman pong pinagbabawal ang agimat kung hindi lang po ang number 1 ang makiapid at magnasa. Bawal po siya dalhin sa hotel pag iba pong kasamang lalaki o babae man ang nagsunibang babae o lalaki at pupunta ka po doon sa hotel at may asawa at may anak ka,
babae man lalaki, ay bawal po siya roon. Yun po ang pinagbabawal ng pangontra. Wala na po siyang pinagbabawal kung hindi lang yon. At kung ang magsusot man ito ay dalaga at balo na at wala na pong asawa, at may natitipuan kang lalaki, apat sila, kunyari, ituturo niya po sa puso nyo, sino po yung lalaking gagalaw sa katawan nyo, kasi ayaw niya po itong marumihan dahil mga bata pa ito, nakikita niya po kasi yung ginagawa nyo. Yung magiging mata nyo ay mata rin po nila. At minsan po, galit na po kayo sa tao, gusto niyo na po siyang sakalin, pero yung puso nyo, binabagabag niya. O, yung mainitin ng ulo, bagay po yun dyan sa agimat kasi mga bata yan. Minsan, magiging bata po kayo itsura nyo. Parang katulad ko, minsan napapansin nyo ko. Nagiging bata po kayo. Minsan naman po, magiging stricto kayo. Kasi moody-moody po ang bata eh. Anghel po yan eh. Minsan, yung mukha nyo parang baby face. Hindi po peres-peres yan. Halaga nyo siya. O, minsan kahit kapitbahay nyo, maputol man ang mga kamay ko, totoo po sinasabi ko, sila na po ang magsasabi na parang bata ka. At minsan malakas ka kumain. Minsan malakas ka. Kasi mga anghel pa sila, mga bata pa. Pero po sila ay may konting pagkapilyo. Para maisip nyo po na mali na ginagawa nyo. Pero tapat po sila kay Papa Jesus. Ayaw po nilang daldalin sila sa bahay aliwan. At yung alam niya po amoy ng asawa niyo. Yung asawa niyo po, babae man lalaki ang magsusot ng kwintas nito, madiditik niyo po kung nagsisinungaling siya. Kung pinapahalagan niyo po yung pangontra niyo. Syempre number 1 pa rin si Papa Jesus. Gabay lang po yun, gabay lang. O, madiditik niyo po kung nagsisinungaling siya, kung may babae po siya o lalaki, yung asawa niyo babae kung may lalaki. Minsan, nakakadetek po ang puso niyo. Pero, mahirap pa rin yun eh, nagpandidik lang. Gagawa siya ng paraan para mahuli niyo po yun. Kasi ayaw niya pong dumidikit yung asawa niyo sa kanya. Kasi marumi po yun. Tsaka minsan makikita niyo po yung asawa niyo, madilim ang mukha. Babae man po ang lalaki ang gumagawa nito, ha? O, madiditik niyo po siya, iba ang mukha niya. Kung gusto niyo po makita ang asawa niyo, nagbabago ang espiritu at mayroon po siya ginagawang kasalanan, tapatan niyo po siya ng salamin habang natutulog. O, yung salamin na bilog, habang siya'y tulog, tapatan niyo po ng ganyan. Makikita niyo po reflection. Kung meron man po kayo suot na agimat pangontra niyo, kung may mga kapatid kayo, mag-anak na may sapi, o pabalik-balik siya sa medicine at hindi po talaga siya gumagaling, salamin. Tas manalangin kayo. Huwag niyo po sasabihin na tatapatan niyo siya ng salamin. O parang ganyan, yan nakikita ko yung mukha ko dyan sa, yan, tulog ako. Makikita niyo po yung reflection doon sa salamin kung talagang siya ay sinasapian o may sanib po talaga siya. Yung mga kilay po nila nakagano, no? Ganyan. Kasi mga demonyo po, bad spirit, puro ganun po kilay niyan. Nakaganyan po ang mga kilay niyan. Tapos yung mata po niya, nakaganyan. Parang ganun po yan. O kaya minsan nakaganon sila, oh. Nakaganyan po yung mga mata niya. Kasi sanay na po ako makakita ng sa kanila eh. Tapos ganun po yan, tapos nakaganyan. Para po silang bulat-lat na hindi mo maintindihan. Tapos sa mukha po nila, maitim dito. Tsaka dito po minsan wala sila rito, ang katulad natin. Yung mga elemento, wala po sila niyan. O minsan nakaganon lang po yan sila. Tsaka iba po yung spirit nila, yung tenga nila, lagi po nakaganon, no? Parang nakabanat itong ganon. Yan, nakaganyan po yan. Pero maitim. Madali nyo lang po mahuli yun. Yung mga ganun bad spirit elemento. At saka sa mga mata po nila, bigla ka pong titingin sa kanila, yan. Marami po siyang bisa. Yung mga tinuro ko lang po, mga, ano po yun, mga napaka-importante lang. O, magsisimula na po tayo. O, magsisimula na po tayo. 29 minutes na po ako nagsalita. Sana na-demo ko na po sa inyo yung pangontra nyo, ha? Maraming salamat po sa 371 at 86 dito sa Alipin ng Jesus Nazareno at 42 naman dito. God bless all po. Magkano po ba yung agimat? PM nyo po siya po Sinda. PM nyo po si Sinda Cruz. 5,000. Sa iba nga, bumibili sila 5,000. Murang-mura lang po yun. Ang presyo po ng pangmasa yon. Isa nga ako pa nagpapagawa. Yung pangontra po, ay ulitin ko, gabay lang po siya. Una pa rin si Papa Jesus. Ikalawa rin po ang ating katawan. Ikatlo lang po sila. Oh. Ulitin ko ha,
Hindi po sila pangontra sa baril-barilan, ha? Huwag niyo po sasabihin na hindi kayo tatablan ng baril at sasaksakin, ha? Hindi po yung totoo. Nakalagay po doon sa pangontra, iiwas niya po kayo sa mga tao na hindi nararapat. Sana maintindihan niyo po. Marami po siyang bisa kung pahalagahan niyo lang po sila. Sana maintindihan niyo. Yung pangontra po ay hindi po to pinagyayabang. At hindi po yung laging dinidisplay palabas. Mas maganda nga po lagi siya nakatago. Pwede niyo pong palitan yung necklace ng white gold, gold, silver, tali. Kasi puro po siyang stainless. Resita Dison, No. Tomas. Tapos na yung pangontra niyan, hindi nila kinukuha. Walang number kasi, oh. Teresita Dison Tumaas, mega shoutout at saka kay Jen Rana Alcantara. Matagal na pong natapos ang inyong pangontra at tapos na po itong dasalan at ayaw nyo pong kunin. Pag hindi nyo po ito kinuha hanggang matapos ulit itong taon ito, ipamimigay ko to. Bayad na yan, ako, pamimigay mo. Bayad na ito pero ipamimigay ko. Kasi lagpas na po to ng isang taon mahigit, hindi nyo pa kinukuha. Kung ayaw nyo po ito, Balik na lang ito. ibalik. Ibabalik. Oh. At saka kay Liwanag Castro. Iliwanag Castro po. Atienza. Ayan po yung kwintas na pambabae. Sunod po, ganito po yung pamimigay ko pambabae. Ito pa ako, paki-vlog. Yan. Text ako. Ubusin ko lang muna po. O yan. Ulitin ko. Isang taon na po to mahigit. Teresita Dison Tumaas at Jenny Rada Alcantara. February 8 pa ho ito. 2022. Rada, hindi si Kuya yan. Hindi, Alcantara. Ipamimigay ko po ito pag hindi nyo pa ito kinuha no, tapos na 2023. Oh. I-vlog na lang. Yeah. Paid na yan eh. Ito, ako na yan. September, July 23, araw ng Friday. Ano po to? Laida Solis. Wala kasi mga address kung saan to at wala kayong cellphone number. Ito meron kasi hindi sumasagot. At saka po kay Joanny Magtoto Christopher Jane. Paid na rin ito. Oh. Ito Pag, mga bayad na yan. ayan. Mga bayad Ayan. na yan. Ayan. Marami po ito. Kay Liwanag, Cherry, Liwanag, at Chensa. Ang tatagal na po ng mga pangontra nyo rito. Pag hindi nyo po ito kinuha sa sunod na taon at nagpalit po yung taon, ay sorry kayo. Ipamimigay ko to. Ipamimigay ko po yung mga pangontra nyo. Sunod, ganito po yung pamimigay ko. Ganito po, ganito, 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 ganito. Sa babae po yan, sa babae, ganyan, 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 ganyan. Yan, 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 yan. Ang tagal-tagal na ho rito. 2022 pa to, mag-iisang taon na to rito. Hindi nyo pa rin kinukuha. Pag hindi nyo talaga to kinuha hanggang matapos ang taon nito, ay, huwag na kayo magpumunta rito. Kaya nga. Teka. Ako na lang guys. Huwag na po kayo pumunta rito. Ito naman po yung isa. Yan, ito po yung isa pero hindi po ito muna ipamimigay ko ha. Ubusin ko muna po yung 8 piraso. Ito po yung panlalaki, pwede rin po pambabae. Yan, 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 yan. Yan po, yan, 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 yan. Yan. Yung kanina po pinakita ko, yun yung pambabae, ito yung panlalaki. Yan. Yan, nakikita nyo po yan. Yan. Yan, nakikita nyo po yan. Yan ang panlalaki. Ulitin ko ha. Teresita Dison Tumaas at Alcantara. Ang tagal-tagal na ng agimat nyo, napagod na ako kadarasal dito. Yung may-ari nito, sabi ng agimat, wala na ba daw itong, hindi niya, ano ba itong mga, at saka kay Marites. May mga number, di naman sumasagot. Christopher. Kimain na lang natin to. Pamimigay ko na lang to. Kay Laida Solis. Pag hindi to natapos hanggang December,
Last due date ko to. December, susunod na pag-vlog ko ng Healing Water sa bagong Facebook page natin. At hindi nyo pa rin to kinuha. At last sa YouTube channel ko at hindi nyo to kinuha. Huwag na kayo pumunta. Pamimigay ko na lang to. Oh, pamimigay ko to ng December. Ang dami nito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 piraso ito. Oh, ang ganda-ganda pa naman yung sa kanila. Balik ko na po to. Kaya po na to eh. Yan. Pag hindi nyo po yung kinuha, final po, decision ko dyan hanggang December. Ipamimigay ko po yan. December, tagal pa ako. Kaya hanggang December, pagbibigyan ko po kayo. Eskulado. Wala akong makukuha. Ano pong oras na ng pag-umpisa ng paggagamot. Pumunta na lang po kayo ng maaga sa February 15, 16, 17. Depende po. December po. Ayan. Dami po yan dyan eh. Ayaw nila kunin. Hindi ko alam. Magsimula na po tayo sa Healing Water. Maraming salamat po sa 93 dito nanood, 95 dito po 40 sa YouTube channel natin. Ayaw po nila. Ayan, magsimula na po tayo ha. Kumuha po kayo ng tubig. Isang baso, yung kalahati iinumin. Yung kalahati isalin sa tubig na pinakamarami para tuloy-tuloy po ang pag-inom. Sa akin na lang. Sa akin na lang. Huwag kayo mag-alala, pamimigay ko talaga yan. Last decision ko na yon sa December. Pamimigay ko talaga yan. Ano magagawa ko? Tagal-tagal na yan. Mag-isang taon na yan. Hindi pa rin matanggal-tanggal. Yan. Sige po, umpisa na natin. Like na po tayo. Magsisimula na po tayo. Naikalating oras na po ako. Nag-demo-demo rito. Okay na po. Kumuha po kayo ng isang baso. Yung kalahati, iinumin. Yung kalahati, isasalin sa pinakamarami. Ang tubig na ito, kung rekta ko itong dadasalan, kahit mahina ang iyong pananampalataya, o pwede itong gumana. Ulitin ko. Kung mahina ang iyong pananampalataya, pag nakarekta to sa akin at sa iyo iinumin to, madali ko itong lagyan ng bisa. Kasi, kaya kong kontrolin ng utak at sense ko, kaya ko ilagyan ito nakapangyari sa pamamagitan ni Kristo dahil tinuro niya sa akin. Pero pagdating dito sa Facebook page natin, YouTube channel natin, Facebook page natin sa Alipin ni Jesus Nazareno, Alipin ng Ama Jesus Nazareno, at saka sa YouTube channel natin na Andel Ortines, kailangan nyo po ng matinding pananampalataya. Bago nyo po magawa, mabigyan ng tubig ng banal na Espiritu ni Kristo sa pamamagitan ng salita lamang at kanyang isipan at ang isip nyo, kailangan nyo pong 4 na salitang lagi ko sinasabi sa demo ko. Marunong kang humingi ng kapatawaran. 1. Marunong kang magpatawad. Alam ko napakahirap magpatawad. 3, tanggapin ang pagkakamali. 4, mahalin mo ang iyong ama na si Jesucristo. Sana makuha niyo po yung sinasabi kong laging 4. Ibigin si Jesucristo at tawagin siya ng bukal sa iyong isip at puso. 2, marunong kang tumanggap ng pagkakamali at marunong kang humingi ng kapatawaran at magpatawad. Sana maintindihan niyo po. Ulitin ko, si Kristo lamang ang sasambitin niyo. Napakahirap po maglagay ng tubig sa pamamagitan ng isipan. Kung hindi po marunong humingi ng kapatawaran ang taong iinom nito, sayang lang. Pero malay mo, bigyan ka pa rin ng himala at mahal na mahal ka ni Kristo. Pero mas maganda pa rin humingi kayo ng kapatawaran. Dahil nasa sa inyo ang pagpapala, nasa inyo ang banal na Espiritu ng Diyos. Nasa puso nyo. Kung marunong kayo tumanggap ng pagkakamali dahil tao lang tayo, nagkakasala po tayo sa isip, sa salita at sa gawa. Kung hindi dapat ang mamatawi sa ating isip at puso, ang marunong magpakumbaba at marunong tumanggap ng pagkakamali. Dahil tao lang tayo. Walang perpektong tao at walang taong hindi nagkasala sa isip at sa salita at sa gawa. Sana maintindihan niyo po. Hindi po kasi napakahirap po na maglagay ng power. Pero marami na po nagpapatuto nito sa matindi nilang pag-inom. Inaabot man sila ng 1 buwan, 2 weeks bago sila gumaling. Nakikita ni Jesucristo
na sila ay humihingi ng kapatawaran sa mga nagagawang kasalanan. Kahit din ako nagkasala rin ako sa aking ama, sa isip, sa salita, sa gawa. Kahit din ako nagagalit minsan. Kahit din ako ay minsan bugnutin din ang utak ko. Kasi ako'y tao lamang. Lahat tayo ay nagkakasala. Sana intindihin nyo, huwag kayong tatapat dito na nakasando. Babae man kayo, lalaki. Kung may respeto kayo sa iyong ama na si Kristo upang kayo gumaling sa inyong karamdaman sakit, hindi ako ang magpapagaling sa inyo. Kung hindi ang inyong pananampalataya. Bago nyo ito magawa, alam ko rin, naranasan ko rin ang hirap na nararanasan nyo sa inyong sakit. At alam na po karamihan ng buhay ko. Kailangan nyo po matutunan humingi ng kapatawaran at magpatawad. Yun kasi sinabi ng aking ama bago ako natuto maggamot. Hindi pwedeng gagamitin mo sandata ang galit ng puso nila. Dahil pag ginawa nila yon, mas pinaniniwalaan nila ang kalaban nila kaysa sa akin. Akin ang katawan na yan. Lahat yan, mata, bibig, buong katawan niya ay akin yan. Hiniram nila yan sa akin. Kung sila'y nasasaktan, masigit ako nasasaktan. Kung sila ay nakakaranap sa kanilang karamdaman sakit at umiiyak sila, mas nagtatangis ako. Pero hindi ko sila matiis dahil tumatawag sila sa akin. Ganyan ko sila kamahal. Hindi nila ako maramdaman at marinig kasi punong-puno ng galit ang kanilang puso. Punong-puno ang mga masasamang pumapasok sa isip nila. Kamunduhan, pera, salapi. Bakit hindi nila ako tawagin? Upang ibigay ko ang nararapat para sa kanila. At makontento sila kung ano man ito. Dahil alam kong ito'y para sa kanila at ito'y dapat mangyari muna. At ito naman ay para sa kanila at walang aagaw. Sana maintindihan niyo po ako. Tao lang ako. Nagkakasakit ng hina rin. Minsan nawawala rin ako ng boses. Pero napakahirap po maggamot sa online. Kaya hindi ko po tinatanggap ang online ngayon eh. Kasi mas gustuin ko pang gamutin ang pasyente ko ng harap-harapan. Kahit mababaw ang kanyang pananampalataya, nararamdaman ko, nadidetect ng puso ko, nararamdaman ko. Kahit alam ko nagsisinungaling siya, kahit alam ko niloloko niya ako, at patawa-tawa lang ako, kahit alam kong sinusubukan niya lang ang kapangyarihan ng aking ama, at sinusubukan niya rin kung gusto niyang gumaling siya o hindi, wala siyang pakialam. Alam ko yun. At huwag kayo pupunta sa akin kung lulukuhin niyo lang ako. Dahil ngingiti lang ako. Wala naman mawawala sa akin. Sino bang niloloko nyo kung hindi ang Panginoong Kristo at sarili nyo? Hindi naman ako magkakasakit. Ginawa ko pa rin ang aking mission para tulungan kayo. Sana maintindihan nyo po. Nasa sa inyo po ang inyong pananampalataya. Ulitin ko, ang tubig nito ay kailangan natin humingi ng kapatawaran bago ito tanggapin ng inyong katawan. Sana maintindihan nyo. Napakahirap po. Pero sana magtulungan tayo. Katulad po lumabas ng pangitain ko. Kung hindi ako na-stress at hindi natanggal yung Facebook page ko sa Alipin Jesus Nazareno, bago po yung Sabado po yun, ay naglabas na ng pangitain si Papa Jesus ng hapon. Ay nangyari na ang pangitain ko. At nasabi ko to sa luma kong dito sa bagong Facebook page ko. Hindi ko alam kung nawawasak na pala mundo. Nakita ko na may naglaglag ng mga parang uling na bato sa isang sa isang isang malaking kawa na parang ginto. At mayayanig ang lupa. Pag nayanig ang lupa, guguho ang mundo, ay guguho ang kung ano mang bagay na katayo. Magkakaroon ng digmaan. Magkakaroon ng pagputok ng bulkan. Magkakaroon ng mainit at lulubog sa sobrang lakas na ng ulan. Pero hindi ko na-detect kung ito sa Pilipinas. Kasi nga, ang utak kong kalahati ay nasa cellphone ko. Minsan nagbibigay ng pangintayan si Papa Jesus, kahit nagdarasal ako, hindi ko naman iniisip. Wala naman akong pakialam sa ganung isip dahil papadagdag lang stress yun. Pero ito'y kalooban ng Diyos. Minsan kahit nagdarasal ako, naggagamot ako, naglalabas ito. Sana maintindihan nyo, kailangan nyo po magtulungan tayo magdasal. Wala naman po mawawala sa panalangin. Yun po ang sandata natin. Kung kayo po ay lagi nyo sinasabi sa akin na araw-araw kayo nagdarasal, dagdagan nyo po para hindi kayo magkasakit. Yun lang ang masasabi ko. Lahat tayo marunong magdasal. Magbasa. Kahit dati hindi ako marunong magdasal. Oh, basta nakikinig lang po ako doon sa Bible at doon sa TV. Sana mag-umpisa na po tayo. Umanda po kayo at kumuha ng tubig. Punuin. Yung kalahati inumin. Huwag kayong tatapat dito kung nakasando. Para sa inyo to. I-try nyo.
Wala naman pong mawawala at wala naman pong bayad. Wi-Fi lang naman po magagastos sa inyo. Wi-Fi lang. Karamdaman para sa physical, spiritual, pampacharge, pampagtagal, pantaboy ng mga masasamang espiritu, elemento, o anuman ligaw na kaluluwa sa inyong katawan lupa. Maghari ang kabutihan sa ating puso. Umpisahan na po natin. Inom muna ako konti, na-pause na ako eh. Yan. Lamig, mahal. Pwede bang patay, mahal? Buksan mo na ng ventilador, mahal. Pumipilipit ako sa lamig, mahal. Mahina ako sa lamig. Mamamatay ako sa lamig. Pinanganak ako sa mainit. Yan. Umpisa na po natin. Unat ko lang yung mga pako. Huwag, doon mo na sa tapat yan. Yan, okay na yan. Yan. Umpisa na po natin, ha? Ready na po ito. 45 minutes na po tayo at nagsisimula hanggang kasama sa demo. Umanda, huwag po kayong tatapat dito kung kayo ay nakasando. Babae man o lalaki, respetuhin yung katawan ni Kristo upang kayo bigyan ng bisa sa inyong karamdaman. Wala po tayong mawawala rito kung susubukan nyo lang. Ang kailangan lang muna natin humingi ng kapatawaran. Ilagay na po yung tubig. Mag-like na po tayo kung ready na kayo. Na-demo ko na po yung kwintas at nakapili na ako. Oh. Siniga, mega shoutout. Lorna Luna, mega shoutout sa iyo. Umanda po sa ngalan ng Ama, ng Anak, at Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit, ako po ang iyong anak. Banggitin niyo po yung pangalan niyo. Ako po, si Ordan Ortinis, at nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos namin na toto't buhay at nagbibigay pag-asa bilang alipin at anak mo rito sa lupa, at humingi kami ng kapatawaran sa aming mga nagagawang mga kasalanan sa isip man o sa salita, kung hindi maghari ang kabutihan sa aming puso. Alisin ang mga imbot at hinanakit sa aming puso o anumang masamang pumapasok sa hindi, wag niyo po ito pahintulutan bilang mga anak nyo. Nananalig kami at sa araw na ito ay pakikinggan mo ang aming panalangin sa pangalan ni Heso Kristo 3 times in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Gayahin niyo po ako. 3 beses po. 3 times. Ama, patawarin mo po ako. 3 beses. Ama, patawarin mo po ako. 1 beses na lang po. Ama, patawarin mo po ako. At kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. Nabanggit niyo na po yung 3 beses na 3 times na Ama, patawarin niyo ako, at sinambit niyo po ang pangalan niyo kay Heso Kristo, automatically na po at naririnig niya kayo. O magsisimula na po tayo. Huwag niyo pong gagalawin yung tubig niyo dyan. Hanggang hindi ko sinasabi ha, yung mga bago po, yung mga luma, alam na po nila yan. Ready na po tayo. Ihanda. Pikit. Time team. Humingi ng tawad. Isipin ng buong pamilya at kaluluwa. Panatiliin lang ito kay Heso Kristo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
luwalhati sa Ama at sa Anak. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya at buhay na pinagkaloob ng pong may kapal. Ama Diyos, patawarin mo po ako sa mga nagagawa kong kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Ama, pakisambit mo po sa iyong anak na si Jesus na akong kanyang alipin magpakilanman upang kanyang isang manggamot. Ikaw na po ang bahalang gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo't ako'y maraming tao. Sana'y bigyan mo ko ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa ako. Dininig mo na ako. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadyan mo kami sa lahat ng masama. Amen. Diretso po tayo. Ama, Anak, Espiritu, Santo. Amen. Ako po, banggitin niyo ulit yung pangalan niyo kay Kristo. Ako po, si Andel Hordan Ortiz, na nagtataas sa inyong kamay. Naabutin niyo po sa akin ang kapangyarihan. Binanggit niyo po yung pangalan ni Kristo, ha? Binigyan niyo po ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang maggamot sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan. Sana ilawan mo ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan, alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ulit po tayo. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan upang daigin at tapakan ang kapangyarihan ng kadiliman. Kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadyan mo kami sa lahat na masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Diretso po tayo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Heso Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, at inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katatlong araw na buhay muli, umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo sa banal na simbahang katolika sa kasamahan ng mga santo sa kapatawaran ng mga kasalanan at sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon, ulitin ko po ha, yung cellphone ay hindi ko na po mahawakan yan kasi 3 po yan. O pwede na lang po kung magsalita rito at lalakasan ko naman ng konti ang aking bibig kahit napapaos ako ng konti pero masaya ako sa ginagawa ko dahil para lang po makatulong sa inyo. Sa inyong karamdaman sakit. Dati rin po ako maraming sakit. Pag sinabi ko po 3 times in Jesus name, gawin niyo po yun. Ngayon itong kamay nyo ay dahil nakahingi na po tayo ng tawad kay Kristo at nanalangin na po tayo sa Kanya at ngayon naman po ay ika-3 ay magki-cleansing tayo sa ating karamdaman sakit. Ika-4 ay iinumin natin ng tubig na banal upang tuluyan na tayong gumaling sa ating karamdaman sakit. Nagsimula po tayo sa paghihingi ng kapatawaran. At ikalawa, nanalangin tayo, nagtatanggal tayo ng mga masasamang gawain natin at nagpapalayas tayo ng masamang espiritu sa pamamagitan ng salita ni Jesucristo. At ika-3 naman po ay kailangan natin linisin ang kanyang katawan sa pamamagitan ng kanyang mga kamay na mapagpala. At ika-4 po, ang banal na tubig upang ipaliguan natin ang ating sarili upang tayo ay basbasan ni Jesucristo at inumin ang kanyang tubig na banal upang gamutin ang kanyang karamdaman nating sakit sa loob ng ating physical na katawan. At ganun sa pagligo sa palabas ng ating katawan at sa loob ng katawan natin upang ito'y maihi natin at madumi at magbalik na ito kung kanino man talaga nagbumula. Yun lang po yun. Umpisa na natin ha. Pag sinabi kong linisin niyo po yung katawan niyo, linisin niyo. Itong kamay niyo ay pansamantala hindi niyo kamay yan. Kamay ni Jesucristo yan dahil yun ang mapagpala niyang kamay. Ang hinahanap niyo kapangyarihan sa akin, nasa aking kwintas at nasa kanang kamay ko. Kaya minsan naglalabas ng kuryente yan dahil nadidetect ko kung meron talaga kayong sapi. Kahit wala akong hawak na papel, gumagana yan. Ngayon, pag sinabing linis po, linisin niyo po yung ulo niyo. Ama, ako po si Handel Ordan Ortinez. Linisin niyo pong aking mga kamata upang magamit ko ito sa aking trabaho. Linisin niyo pong aking mga tenga upang makarinig po ako ng naaayon sa iyo. Linisin niyo pong aking bibig upang tanggalin ang anumang masamang lumalabas sa aking bibig. At linisin niyo po ang aking mga liig upang ako'y makatanggap ng pagkain niyo. Linisin niyo po ang aking dibdib upang ito'y lumakas. Haplusin niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang aking mga braso at balikat upang ito'y magamit ko ang inyong mga lakas. Linisin niyo po ang aking tiyan at sikmura upang tanggapin ang banal na tubig at pagkain niyo. Linisin niyo po ang aking hita at tuhod upang ito'y maging bakal at kasintigas ng asero upang ito'y makalakad na maluwalhati at naaayon sa iyo. Yun po ang paglilinis na may pagmamahal. Hindi po yung kinuha mo yung sakit, inilaglag mo lang sa tuhod mo at inangat mo ulit. Pag sinabing linis, di ba sabi ko naririnig niyo ako, 3 times in Jesus name. In Jesus name. Kung wala naman kayong mga kamay at hindi nyo mangat, pwedeng gamitin ang isip at bibig sa pamamagitan ng paglilinis. Sana intindihan niyo po. Ulitin natin. Play na tayo. Hindi ko na po kukunin ng cellphone. Bubulungan ko po kayo sa tenga. Hindi ko kayo pwedeng bulungan na nakadilat kayong katulad sa akin. Kailangan nyo pumukit ng time team. Pag sinabi ko, sambitin nyo po 3 beses na in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Huwag po yung in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Hindi po galing dito. Dito sa puso nyo. Dito nyo pakawalan yan. Sige po, umpisa na natin ha. Lahat to pwede. Kahit sino. Sige, pikit. At hindi ko na po kayo hipan kasi 3 cellphone hawak ko. Hindi ko na po kayo mahipan. Yan, pikit po. Pikit. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ulitin ko. Sa ngalan ni Jesus, pumikit na po kayo. Amen. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu
Sambitin niyo po. Ulitin ko ha. Gayahin niyo po ako. Nakapikit kayo. Gayahin niyo ako. Sa pangalan ni Jesus at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sambiti. 3 times po. Sabihin niyo in Jesus' name. Ama namin. Sambitin niyo po. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. 3 times. In Jesus' name. In Jesus' name. Ulitin niyo ulit yun. 3 beses ulit yun. Sa pangalan ni Jesus at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ulit-ulit tayo. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Ulitin ko po. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, umalis ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At wag mo kaming ipahintulos sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Sa pangalan ni Jesus, Anak at Espiritu Santo, umalis ka sa katawan ng taong ito. Ibig sabihin yung kayo po yon. Pinapalayas ng masamang espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Amen. 3 times ulit. Amen. Linisin niyo po yung katawan niyo. Linisin niyo ng linisin. Amen. Diretso po tayo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Gayahin niyo po ako. Ibig sabihin, nalilinis niyo po yung katawan, pero maglinis pa kayo hanggang hindi ko pa sinasabi. Gayahin niyo po yung sinasabi ko. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa aming buhay. Amen. Gayahin niyo po rin po ako kahit nakadila na po yung mata niyo. Pwede niyo na po buksan yan. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan na makapagpagaling ng aking karamdaman. Salamat po sa pinagkulong mo sa akin. Amen. 3 times po. Sabihin niyo, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Ipagpag nyo po yung mga paa nyo para bumaba lahat yung sakit na hinaplos nyo. Ngayon, ibukan nyo na po yung mga mata nyo at mag-like po kayo dyan kung nakabuka na po yung mga mata nyo. Nabusog na tuloy ako. Inintay ko po kayo mag-like. Like. Ibig sabihin, kung dinilat nyo na po yung mga mata nyo, i-like nyo na po. Okay na. Ngayon, nagsimula po tayo kanina sa pagpapatawad at nanalangin at ngayon nilinis natin ang katawan natin. Ika-4 po ay iinumin nyo ang tubig na ito, ang kalahati nito ipaliligo nyo sa inyong katawan upang malinis ang inyong karamdaman sakit sa pisikal at espiritual at sa loob ng katawan lupa nyo upang ito'y maihi at madumi nyo at magbalik to sa mga martis at magbalik din to yung mga sakit nyo sa mga taong nagdarasal sa inyo o naiinggit sa inyo. Patawarin nyo na sila. Kasi pag bumalik yung sakit sa kanila,
at least nagpatawad ka na. Kung anumang mangyaring masama sa kanila, ay kawaan mo sila. Dahil hindi nila kaya gawin ang ginagawa mo. Punong-puno na ng galit ang kanilang isip at puso. Hindi mo naman kayang gawin yung ginagawa nila. At least, aminado ka. Dahil sila ay may abilidad ng ganun ibinigay ni Kristo. Pero hindi nila maibigay yung ginagawa mo. Naiinggit sila dahil ganun. Dahil pinutokso sila ni Satanas. Okay na po. Umpisa na natin. Iangat ang dalawang kamay. Dahil yun ay ginamit nyo panlinis kay Hesus Kristo kanina, itong dalawang kamay nyo at huwag nyo tatakpan ang bibig nyo. Ilagay po ang tubig banda rito. Isang dangkal. Isang dangkal po yan. Isang dangkal. Simula rito at huwag nyo tatakpan. Para lang po kayo nagganyan, no? Hanggang dito. Huwag nyo pong tatakpan ang inyong mga bibig. Yan. Umanda po at mag-sign of cross sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Umanda. Lalagyan na natin ng bisa ang tubig nyo. Itapat nyo po dyan. Ready na po kayo? Gayahin nyo po ako. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit, nasa iyong harapan ng iyong anak. Banggitin nyo po yung pangalan nyo. At muli po kung nananalig at nananampalataya sa araw nito bilang mga anak mo dito sa lupa at humihingi po kami ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan sa isip, sa salita at sa gawa. Maghari nawa ang kabutihan sa aming puso at alisin mo ang agam-agam ang aming pananampalataya. Kayo po ang manguna sa araw na ito at kayo ang aming Diyos at dapat kami ay makinig dahil kayo po ang nakakalam sa aming lahat. Amen. Binabasbasan ko, pumikit na po kayo. Pikit, time team, manalangin tayo. Pikit po, upang tumalab na po yung tubig. Binabasbasan ko ang mga tubig na ito, kung sino man pong nanonood dito at naligaw, o sino man dito nakatapat ang kanilang mga baso, upang kagalingan ng kanilang karamdaman sakit, physical man o spiritual, o sino man nagpapasakit sa kanyang katawan lupa, o anumang karamdaman sakit na ito at hindi malunasan ng anumang mga sirang sakit, ay ito'y haplusin ni Hesus Kristo ng banal na tubig upang kagamutan ng kanilang karamdaman sakit sa kanilang katawan lupa at espiritu. Ang tubig nito ay lulusaw sa anumang karamdaman sakit sa pangalan mo, Hesus Kristo, Jesus Nazareno. Amen. Pikit lang sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Nananalig ako at nanampalataya ako, Panginoong Kristo Jesus Nazareno, bilang anak niyo. Basbasan niyo po ng inyong mapagpalang kamay ang tubig nito at ganun po sa lahat na nanonood dito at bigyan niyo po sila ng kagalingan upang sila ay gumaling sa kanilang karamdaman sakit at maawa na po kayo sa amin bilang anak niyo. At kami humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang mga kasalanan. Turuan niyo po kaming mapalapit sa inyo at alisin niyo po ang agam-agam at galit sa aming puso at ilayin niyo po kami sa tukso at ilayin niyo kami sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin kung hindi kayo mangunat at maghari sa kanilang buhay. At ganun din sa akin at sampuman ng aming pamilya. Nananalig ako sa araw na ito ay pinakikinggan mo ang aking panalangin at humihingi ako ng kapatawaran. Ama, nananalig ako sa araw na ito na dinidinig mo ang aking panalangin at kami ay nagiging mataas sa aming sarili, sa aming salita at sa aming gawa. Bilang kami mga tao lamang at kami po'y nagkakamali at inaamin namin ang aming mga kasalanan na nagawa. Sana'y mapatawad niyo kami at mapatawad din kami ng kapwa namin tao kung ano man pong nagagawa namin kasalanan sa kanila at pinapatawad na rin po namin sila ng bukal sa aming puso at maghari ang kabutihan sa aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, at ilayin niyo po ang aming pamilya lahat at ganun din po ang aming presidente, vice president at lahat po ng mga sundalo, lahat po ng taong mamayanan at huwag niyo pong pahintulutan. Naggapiin kami ng takot sa aming puso't isipan. Huwag niyo pong pahintulutan na anumang dulubyo mangyari sa bansa namin, lalong-lalo na po kung saan man po ang mga mahal namin sa buhay. Naniniwala kami na gagabayan niyo po sila at pag-iingatan niyo po. Kami po ay nananalig at nananampalataya sa pangalan mong Jesus Kristo. Amen.
3 times po in Jesus' name. Hipan niyo po yung tubig ng pakrus. Parang ganyan, no? Tingnan niyo po, ibukan niyo mata niyo. Tingnan niyo po yung daliri ko. Amen. Tapos ibaba niyo po. Kalahati. Tapos isayin na krus niyo po yung hangin. Amen. Ulitin ko. Amen. Ibaba ng konti. Amen. 3 times in Jesus' name. 3 times in Jesus' name. At sambitin niyo po. Maraming salamat po, Panginoong Kristo. Amen. Hipan niyo. Yun lang. Tapos na. Okay na po. May visa na po yan. Ngayon, bago nyo inumin yan, yung kalahati, inumin nyo. Yung kalahati, isalin nyo sa pinakamarami, bukas pwede nyo na ipaligo. Oh. May visa po yan hanggang hindi pa ako nag-healing water. Yan, inumin nyo yung kalahati, isalin nyo. Ibigay nyo sa lahat na may maraming karamdaman sakit, physical man o spiritual, o sinasaniban, buhusan nyo, ipaligo nyo, at ganun din. Pwede yan, kahit sa Marites, pwede yan. Pwede po. Maraming salamat at God bless at magandang gabi. Inumin na po natin kalahati at maraming salamat po at tinataas namin ang tubig nito at kapayapaan ng unat at maghari at magpasawalang hanggan. Siya'y nawa. Amen. Inom na po tayo. Nauhaw na ako eh. Ako Sinda. Tubig mo. Maraming salamat po. Bukas mag-announce ako sa 4 na nanalo dito sa lumang Facebook page natin. Sunod dito naman po tayo sa bago. Susunod dito tayo sa YouTube channel natin. Mag-ano, siyempre ako. Yan. Maraming salamat po. Meron po dyan nanonood dito sa 3 sa Alipin Jesus Nazareno, Alipin ng Ama Jesus Nazareno, at kay Andel Ortines. Meron po dyan umiiyak ngayon. Nadiditik po siya ng puso ko at mukhang tinablan siya at tinamaan siya sa sinabi ng aking ama. Isa sa inyong diyang 3 sa Facebook page natin 2 ay may umiiyak dyan. At meron po dyan na parang nanginginig ang katawan niya. Na hindi niya maintindihan. Mali ba ko o tama? Meron po dyan. Pero, yan. Maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share. Mamaya ko po titingnan kung sino po ang napili dito sa Alipin ni Jesus Nazareno. Susunod yung 2 sa Alipin, Amang Jesus Nazareno. At kay Andel Ortines sa YouTube channel natin. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe naman sa YouTube channel natin at sa bago natin Facebook page. Maraming salamat po sa 427 at 93 at 53. Maraming salamat po. Sana yung 53 ay 54. Dagdagan niyo pa naman po yung like at share. Maraming salamat po at God bless po sa inyo. Thank you so much po at pagpalain. Huwag mo muna tapat dito yan, mahal. Ko yan. At pagpalain nawa kayo ng Panginoong Kristo sa pangalan ni Jesus. Amen. At maghari nawa ang kabutihan sa ating puso at magpasawalang hanggan. Siya'y nawa. Amen. At happy Sunday. Mega shoutout po. Ang gamutan natin ay February 15, 16, 17. Kasi 21, 22, 24, pupunta na kami ng Baguio. Ng Friday. Lalayas na po kami sa Pampanga. Thank you so much kasi magse-service kami. Aray ko. Thank you so much po. Bye-bye you. Patay ko na para makita ko po sino yung nanalo dyan. Hindi ko po yan mapakikita pag hindi ko pa pinatay. Titingnan ko pa. Maraming salamat po sa inyo. Hindi ko man kayo mabati isa-isa. Dahil napakarami nyo. Dito 400 plus. Dito 100. Dito 50 plus. Ay lubos akong nagagalak at nagpapasalamat sa inyo. At ganun din po sa lahat. Matuto po tayo magdasal, tumingin ng kapatawaran at magpatawad. Hindi tayo magiging masaya. Sinabi ko na po sa inyo ang totoo. Kahit anong galing nyo magdasal, sumikap, magtrabaho, abilidad, diskarte, pag hindi nyo kasama si Papa God at hindi kayo marunong yumuko
at hindi kayo marunong umiyak at magpatawad, hindi kayo aasenso. At pangalawa, mananatili kayong may sakit. Ika-4, magkakaroon ng sakit ang iyong mga anak at mamalasin sila sa trabaho. At ika-5, mananatili ka lang ganun. At wala kang gantimpala kay Kristo. Pero kung babawasan mo yon, o kung talagang babawasan mo ng todo, suswertihin ka at ang buong pamilya mo. Maraming salamat. Kailangan natin dumanas minsan sa hirap, hindi puro swerte. Ang swerte, si Papa God lang ang nagbibigay. Maraming salamat po. February 15, 16, 17. First camp po yun. Kung sino po nung mapunta dyan. Kailangan po magdala kayo ng matinding pananampalataya. Kung pupunta po kayo rito, magdala po kayo ng pistawel. Bawal po rito pumapasok yung mga kita yung mga pusod, ang tiyan. At yung sobrang hindi kayo pupunta ng SM o pasyalan. Pupunta po kayo sa tahanan ni Kristo. Bawal po yung kita yung pusod. Yung ganyan. Yang ganyan po. Bawal po at yung nakasando. Damit, Pero kung magpapa-alignment po kayo, magdala po kayo ng extra damit na para sa maluwag na ganito at yung babae leggings o kaya pajama. Kasi pag pantalon po, mahirap mag-balance. Luwag-luwagan nyo naman yung damit nyo at wag po yung nakaganyan. Kita na po yung, alam ko po maganda po yung mga, alam ko po maganda po yung mga katawan nyo. Kasi, maganda po yung katawan nyo kasi, lagi po kayo, may tumatago dito. Huwag katatawag. Maraming salamat po at God bless. Bye-bye you. Thank you so much. Ulitin ko kwintas ha. Pag hindi nyo pa rin kinuha ng December yan, huwag nyo nang kunin. Ipinamimigay ko na. Maraming salamat po. Thank you so much. Bye-bye po. Bye-bye. Masaya ako. Number 1, bumalik ang Facebook page natin. Number 2, nagdasal na ako sana wag mangyari yung dilubyo. Number 4, masaya ako kasi marami ako natutulungan sa pamamagitan ni Kristo. Nagpagpapatawad. Huwag na po kayo magiganti sa kalaban nyo. Hindi po kayo mananalo doon. Oy, may nagbigay ng star dito, 24 pesos. Maraming salamat po. 24 yen. Kay Clarissa Adbuya. Kung magbibigay po kayo ng star, dito na kayo magbigay sa YouTube channel natin. Sunod tatanggapin ko na yung star nyo dito sa bagong Facebook page natin. Bye-bye po, patayin ko na po para makita ko na po yung sino nanalo. Thanks po. Happy Valentine's po pala dyan sa mga nanay, sa mga lola. Happy Valentine's, nanay, lola, ate. Wala namang kuyang Valentine's eh. Ay, meron pala. Happy Valentine's din kay kuya. Thank you so much pala. Bye-bye po. Buddy, Richard Gomez. Agahan nyo bukas. Alam nyo na yun. Thank you. Bye-bye po. Bye-bye. Si Naida Manaloto, sorry. At saka kay Lisa Enriquez. Uminom ka ng tubig yan para gumaling ka. Bye-bye pa. Tony Mar. Tita Chay, Tita Tess. Magandang umaga sa inyo dyan. Ate Carmen, Ate Norma Caballero. Mega shoutout. Ate Terry Maximo. At kay Ate Ross. Mega shoutout. Shoutout sa nagbigay ng cellphone. Shoutout sa nagbigay ng maraming bag at pabango. Shoutout sa chocolate. Secret na yun. Bye-bye po. Thank you. Patayin ko na po ha. Titingnan ko po. Bukas, magla-live ulit ako kung sino nanalo. Kaya manood kayo. Hindi ko alam, basta hindi po maaga ang live ko. Ilagay nyo po yung address ng bahay nyo dyan at kokopyahin ko. Dahil alam nyo naman si Apo Andy, hindi nag-aral. Kailangan kong capital letra. Hindi, kaka-copy-paste ko na lang po yun. Joke lang yun. Thank you so much po. Siguraduhin nyo yung number nyo nakalagay doon at address ng bahay nyo. Minsan yung LBC, kailangan may PIN, address ng barangay, malapit kayo doon para hindi mahilo yung LBC papunta sa inyong bahay para makarating agad dito. Pagdating ng kwenta sa inyo, uminom kayo ng healing water dyan at basahin nyo ng healing water at sambitin mo lang in Jesus' name. At tatalab na yun at babalik na sa iyo.
at sumasa iyo na ang basbas ni Kristo sa agimat. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Huwag kayong mag-alala dito sa YouTube channel natin ng Alipin ng Ama Jesus Nazareno. Take lang kayo dyan. Diyan lang kayo. Meron kayo dyan. Dito muna natin bibigay sa Alipin ni Jesus Nazareno. Oh. Ito pala yung number nyo para madali ko lang kayo tawagan at magme-message kaya ako kay Apo Sinda. Yun na lang po yun. Mas maganda. Ako na lang po ang magme-message kung anong pangalan. Pag sinabi ko ang pangalan, yung nanalo ha. Huwag kayong mag-alala dito sa YouTube channel. Easy lang kayo dyan. Huwag kayong mag-alala dyan sa bago natin Facebook page ng Alipin Ama Jesus Nazareno. Unahin muna natin dito. Yung 4. Yung 4 po. 4. Tapos 2. Tapos magbibigay pa tayo. Kaya may kayo mag-share. Thank you so much po. Maraming salamat. Kaya malalaman ko kung sino naman nag-follow dito sa Facebook page natin na bago. Sa Alipin ng Ama Jesus Nazareno. Maraming salamat pala sa nagpagamot. Si Karate Kids. Sa bagong Facebook page ko, siya yung top 1. Siya yung pinakamataas na maraming views. Tawa kami ng tawa doon. Naglakad. Ang haba po ng balbas yun, parang ermitanyo yun. Bigla po siya naglakad. Bigla po siya nagkarate. Karatista pala siya. Tapos ganun din si nanay. Masaya siya. At ganun din si ate. How many years? 5 years? 7 years? Na hindi siya nakakalakad na maayos. Bigla siya naglakad. Maraming salamat po kay Papa Jesus. Thank you so much at magandang gabi at happy Valentine's. Alam na po ni Apo Sinda ang address ko, Apo. Sabi ni Mundogian. Thank you so much po. Bye-bye. Ilagay niyo po yung address niyo dyan para makapili ako at ay yung number niyo po at matawagan ko kayo bukas at mag-a-announce ako. Paano ko mailalagay diyan kung hindi niyo naman po ilalagay yung mga address, yung number niyo, address niyo? Kayo talaga Kailan ko ba sabihin 'yon? Dito po ako magbibigay sa bagong Facebook, sa lumang Facebook natin, Alipin Jesus Nazareno. Pag hindi niyo po nilagay yung address niyo diyan tsaka yung number niyo, paano ko po kayong tatawagan? At mag-a-announce pa ako rito na kayo po ay nanalo sa ganon. Para naman po nila ilagay niyo po dito sa lumang Facebook page natin yung mga number niyo at yung address niyo at magme-message po ako bukas. Ano naman, hulaan ko yung mga bahay niyo kung saan ko 'to ilalagay. Happy Valentine's na, malapit na. Huwag kayong magagalit. Date niyo na yung girlfriend niyo at mga boyfriend niyo. Okay, bye-bye po. Sige, mag-alagay lang po yung address diyan. Papatayin ko na po 'yan. Sige, bye-bye po. Papatayin ko na ha. Salamat. Thank you so much. Unahin ko muna 'to yung YouTube channel natin. Medyo matrabaho kasi ito. Bye-bye po sa lahat po nanonood dyan sa YouTube channel. God bless all po sa inyo dyan lahat. Patayin ko muna po ha. Salamat po sa panonood dyan sa YouTube channel. Bye-bye. Patayin ko muna. End mo muna. Matrabaho.